So, compatible siya with our Insta 360 1 hour. So, chinecheck natin ngayon yung ating audio quality, audio settings natin kung talaga bang compatible siya at magsiserve siya as our external microphone on our camera. So, chinecheck natin. Yun. Ito. Ayan o. Naririnig niyo ba? Malakas ba? Or ano bang boses? Garapal ba? Or mas maganda ba ang tunog ng camera na to? So, ayan, chinecheck natin habang ginabaybay natin itong Mulye Road. And today is, yun, June 16, which is Thursday. At exactly, nakikita nyo naman sa screen ko, 6:25 p.m. So, maganda mag-chill ride dito every afternoon kasi, ayan, tignan nyo naman yung view, napakaganda sobra. So, ma-amaze ka talaga dito. Every time na pagkatapos ko ng work ko, dito ako chilling ride kasi ang ganda ng view talaga dito. Ma-amaze ka talaga sa ganda ng Iloilo City. So, ngayon ay pupunta tayo ng Mulye Road. To be exact, bibili tayo ng ulam, bibili tayo ng bigas. Yun ang plano natin ngayon. The main objective of this video is to share to you that my Hysnox HY1001, nabili ko siya sa Shopee for almost 1,700. Yun, 1,700 pesos lamang po ito. Meron ka ng intercom at saka meron ka na din serve as microphone sa ating Insta 361 hours. So, ayan o, ganda ng place. Ang ganda ng nature dito. So, makikita mo talaga na fully developed na yung Iloilo. Ganda. Diba? Ayan. Oh. Wow. So, mag-ikot-ikot muna tayo dito. Ayan. Yung Insta 360 1 hour 360 camera natin ay naka-attach sa ating chin mount ng ating helmet. So, ayan yung point of view ng first person view natin ngayon. So, hindi natin alam, hindi natin check kung ano ang view na yan. So, kayo lang yung first na makakakita niyan. Syempre, edit ko din yan mamaya. So, check ko kung every time na humihinga ako, ano ba, pero meron ditong, ito pala kanina yung, yun, yan, ito naman yung sound ng audio natin kapag nakataas yung visor natin. Yan. Kaya pala hindi siya masyado ganun kadilim kasi nagpalit pala ako ng visor na clear. Yan. Clear visor tayo ngayon. So, how is it, guys? So, ayan, habang nag-stop muna, stop ko muna to, tsaka update ko kayo mamaya kung ano yung nakita ko ditong improvements sa ating intercom. Maraming salamat.